ng mga nagbabagang balita. Hulikam, rider ng motorsiklo sumalpok sa isang kotse sa Naga City. 44 degrees Celsius na heat index na itala sa Camarines Sur ngayong araw. At nahuhuling janitor fish sa Bicol River. Bakit nga ba ibinabaon ng ilang mangingisda? Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sugatan ang isang rider ng motorsiklo matapos makasalpukan nito ang isang kotse sa Naga City. Insidente sa pulsa CCTV. May ulat si Marge Serico. Sa pool sa closed-circuit television o CCTV ang salpukan ng isang motorsiklo at kotse sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Concepcion Grande, Naga City, hating gabi nitong Abril 23. Sa kuha ng CCTV makikita ang mabilis na motorsiklo mula sa direksyon ng Del Rosario nang sumalpok ito sa isang kotse na akmang tatawid ng kabilang linya. Nangyari po siya mga bandang 12:11 ng maagahon ngunyan na April 23. Diyan po yan sa may along Maharlika Highway, haranis sa may 7-Eleven, dito po sa Concepcion. Base po baga sa video, nahiling manindo na harayo pa lang po kaya, nagbabalyo na itong kotse. At mabalyo po siya duman sa pigirentahan niya sa balyo na unfortunately po may motor na dire-diretso. Siguro po, initially po ang sabi, and then lang kayo mahiling sa may po, day man po pati kayo naka-signal light, sabi ka daw nakamotor. So bang sabi po sa kong tanod. And ito pong polis na nag-iimbestiga. Kaya po ito, dire-diretso siya, medyo siguro marikas, kaya din naman talaga siya nakapreno. Kausap po na talagang head-on po almost sa iyang banggaan, and ito nga ning naka-apon pa siya sa likod kang kotse. Buti na lamang raw ay may suot na helmet ang rider ng motorsiklo dahil sa lakas ng impact ay tumilapon pa ito. Kasi po si ito da ang tinamaan kang helmet sa tubangan kang windshield, talagang bilog na bilog si pakapasa. And nakaapon siya. Kung po talagang helmet, talagang sipayon niya po baka nakasuksok doon sa auto or daw adaima nagtama lang, medyo talaga po siguro may brain injury siya. And yan po, si magayon man po siguro daw papaano daw may nangyaring aksidente, na sa balita po subang na okay man si pasyente, ay si nakamotor, definitely po sinasa auto okay kasi nagluwas po. Si nakamotor po na ito talagang mahihiling taba kayo sinagrabe. Baka po may mga fractures pero siguro okay naman siya. Itong Hyundai Aeon so nag-left turn siya papunta sa tabi, and itong motorcycle medyo mabilis yung takbo niya kaya inabot niya itong Hyundai Aeon na masabitan niya, and yung driver ng motorcycle nagtamo ng physical injury. Agad naman raw na naisugod sa ospital ang sugatang rider at nagkaroon naman ng areglo sa dalawang sangkot na motorist. Pan-settlement nasa Traffic Enforcement Unit, and at the same time kanina nung magka-settlement yata sila, those vehicle was released to the owner of CS. Malaki naman raw ang naitulong ng mga CCTV sa barangay upang malutas ang mga krimen, lalo na raw ang mga vehicular accidents at less foot patrol na rin. 24 oras daw ang monitoring na ginagawa ng mga tanod ng barangay upang masiguro ang seguridad sa Concepcion Grande. Ngayon po may mga talaga po tayong mga CCTV along the National Highway actually. Wala pa tayo masyado sa inner streets ng Concepcion Grande, pero this year po we will install po additional 39 cameras sa loob. Samantala, dalawa naman ang sugatan matapos banggain ng isang dump truck ang sinusundan nitong van sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay San Isidro, Lebmanan, Camarines Sur, pasado alas 8 ng umaga, Miyerkules, Abril 23. Ayon sa paunang ulat, patungo sa ng Maynila ang van nang ito ay mabangga ng dump truck. May kabilisan umano ang patakbo ng dump truck. Dinala sa Lebmanan District Hospital ang mga sugatang sakay ng van. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Lebmanan Municipal Police Station sa insidente. Marge Serico, CSN. Pumalo sa 44 degrees Celsius o danger level ang naitalag heat index sa Camarines Sur ngayong araw. Nararanasan init ng panahon. Hanggang kailan pa kaya? May ulat si Regine Bue.
Sa bagong datos na inilabas ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa Southern Luzon, 44 Celsius ang naitalang heat index alas 2 ng hapon nitong Abril 23. Matatandaan na nitong Abril 16 ay naitala rin ang parehong heat index sa Camarines Sur. Ito rin ang naitalang pinakamataas na heat index ngayong buwan ng Abril mula Abril 1 hanggang kasalukuyan. Ayon sa weather specialist na si Ruth Pakalan ng PAGASA Southern Luzon, bagamat mataas ang naitalang heat index sa Kabikulan lalo na sa Camarines Sur, asahan pa rin na magkakaroon ng isolated rain showers sa probinsya dahil sa terrestrial radiation. Ang forecast natin is partly cloudy to cloudy with isolated rain showers or thunderstorm. It happens kasi na may ibang lugar sa atin na pwedeng maka-experience ng mga isolated rain showers. And that is due because of mga convective clouds. Ito namang mga convective clouds ay napo-form ito gawa ng terrestrial radiation na galing sa ground, So usually nagmamature ang mga convective clouds na to pagkahapon o gabi. So sometimes may times na nagdadala ito ng mga pag-ulan sa ibang lugar but not widespread. So, itong pag-ulan na to, pwedeng maka-lessen siya or maka-cool down ng alinsangan na nararamdaman ng tao. Oras-oras naman ang pag-monitor ng PAGASA sa heat index na nararanasan sa rehiyon. Maaari ring tingnan ang kanilang post sa kanilang FB account sa PAGASA Southern Luzon para maging updated sa lagay ng panahon ngayon. They better bring water bottle na laging keep hydrated. So, possible nga, electrolytes, kasi pag iniinom tayo electrolytes, mas lesser yung hindi basta-basta mo isi-sweat yung tubig sa katawan mo, So, that would make you stronger pag lalo na dry yung panahon. At pag pumatak ng alas 11, alas 2, if possible, lalo na yung mga kababayan natin na may disability, kung pwedeng iwasan na lumabas, And hydration talaga, yung pinaka-number 1 na simpleng, natin ito sa pag-combat ng sobrang alinsangan na nararamdaman natin. Samantala, inaasahan naman na mararanasan ang summer season o dry season hanggang huling linggo ng Mayo o unang linggo ng Hunyo. Richine Boy, CSN. Ikinalulungkot ng PNP ang halos magkakasunod na krimen na kinasangkutan ng mga kabataan sa Naga City. Interbensyon ng autoridad sa mga children in conflict with the law. Alamin sa ulat ni John Amador. Nauna nang napabalita ang pagkakasaksak patay sa isang binatilyo nitong April 22 sa Concepcion Pequeña, Naga City. Ang mga sospek, edad 14 hanggang 16. Mga minor de edad din ang sospek sa isang hardware sa lungsod. Ang Naga City Police ikinalulungkot ang pagkakasangkot ng mga kabataan sa ganitong mga krimen. Medyo nakakalungkot lang, nakakalungkot isipin kasi ang mga nagiging suspect natin ngayon sa mga krimen is pabata na ng pabata. And kahapon nakausap natin yung ibang yung guardian ng mga suspect natin. So last na incident, na stabbing incident, and sila isinama na natin doon sa sa kakandakan ng intervention ng CSWD. Ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 o RA 9344 mas pinagtutuunan ng pansin ang proteksyon at rehabilitasyon kaysa sa pagpaparusa at depende rin sa assessment ng Local Social Welfare Development Office kung may discernment o nauunawaan ng bata ang mali at tama sa kanyang nagawa. Sa batas natin, once na ang isang bata nakapag-commit, yung ang edad 15 years old and hanggang 17 years old, pag nakapag-commit ng isang krimen, ang tawag natin dyan is child in conflict with the law o yung tatawag natin CICL. But kung yung bata is 9 years old hanggang 15, below 15, pag nakapag-commit ng offense o ng krimen, ang tawag natin dyan is child at risk. So, itong mga CICL natin, so napapailan lang natin to ng kaso if the CSWD upon the
examination sa mga suspect natin na may discernment na sila o yung tinatawag na may kamalayan na sila sa ginawa nilang krimen. So, pag may discernment na, so yung kaso na yan ay pa-file na natin sa prosecutor. Ayon kay Lunar, pamilya mismo ng mga kabataan ang may malaking maitutulong sa naglipa ng krimen na sangkot ang mga kabataan. Alam natin na ang disiplina at ang pangangalaga ay nagsisimula sa bahay, lalong-lalo na kung itong mga taong ito is mga minor de edad. Kaya nga pinapakiusap natin, nag-a-appeal tayo sa mga magulang na bantayan nila yung kanilang mga anak. Kasi minsan, pag ganito na yung nagiging insidente, so nagiging miserably na o kawawa na yung buhay ng kanilang mga anak. And at that time, saka pa lang sila nakakapag-isip, saka pa lang sila nagsisisi. Sa ngayon, mananatili muna sa pangangalaga ng City Social Welfare Office para sa mga interbensyon ang mga minor de edad na nahuli sa naturang krimen. Jan Amador, CSN. Binansagang Chandelier Girl muling umatake sa Naga City. Food delivery rider na biktima ng suspect na nagpanggap na naka-check-in sa isang motel. May ulat si Marge Serico. Kumakalat ngayon sa social media ang isang awareness post kung saan binabalaan ng publiko na nakakakilala sa isang babae na binansagan ng Chandelier Girl dahil sa pang-i-scam nito sa ilang kainan sa lungsod. Ang pinakahuling na biktima ng Chandelier Girl ay isang hotel sa Naga City. Yung cashier ko dyan sa annex na branch sa Papatantan, tumawag ay nag-apod sa ko. Sabi da may kliyente da kaming ng scam ning sarong Food Panda rider now worth 1,600 plus nga si item. Tigsabi lang da siya katong customer me na mabalik lang, masakat lang makaangparta. Tapos after ito, din nagbalik. Ayon sa post, nag-order ito ng worth 1,600 na pagkain sa isang food delivery app. Nagpanggap umano ito na naka-check-in sa apartel at tinakbuhan ng rider matapos maiabot ang pagkain. So pag-abot kan si rider, nagdiretso pa nga si rider duman sa cashier nagapo, tapos duman na siya sa may parking meaning car. So si girl naman na ng scam, nagbaba siya duman sa fire exit para kunya talaga hali siya duman sa taas may naka-check-in. So mayo na duman na karon alarma si rider. Pero sabi nga ni rider sa mo, familiar na iyon na ito sabi nila na itong garo same na tao. Tapos nahiling itong boyfriend na familiar din sa iya na yung sinagibo duman sa may gotohan din sa Liboto na dinulagan. Nagkaroon naman na raw ng pag-uusap sa pagitan ng rider at ng fast food chain na involved sa naturang insidente. Na-report naman na raw ito sa kinauukulan at nagpakalat na rin ng awareness post ang manehemento ng apartel at ilang vloggers sa Camarines Sur. Siguro sa mga Food Panda rider, better be maging mas practical sinda. Bago itaos sa order, kay puan talaga payment muna. Kasi arog kayan, pag may mga chances, isa part man kaya, medyo they weren't controllable kung iisipon kasi nga bigla lang talaga siya naglaog. Marge Serico, CSN. Isang grass fire ang sumiklab sa likod ng isang subdivision sa bahagi ng Del Rosario at Cararayan sa Naga City pasado alas 11 ng umaga nitong Abril 23. Naging pahirapan ng pag-apulan ng BFP sa sunog dahil sa masukal ang daan para maka-access sa nasusunog na damuhan. Agad naman itong naapulan ng BFP. Inalampas na ngayon ng otoridad ang pinagmulan ng grass fire. Inanunsyo na ng Department of Education o DepEd ang pagsisimula ng bagong school year sa June 16. Ilang magulang pabor sa pagbabalik ng dating school calendar. May ulat si Regine Bue. Aprobado kay Nanay Aileen Bostonera ng Pagdaykon Mabolo, Naga City ang pagbabalik ng nakagawiang school year na nagsisimula buwan ng Hunyo at nagtatapos ng Marso. Ayon sa kanyang malaking bagay para sa katulad niyang may mga pinapaaral pa sa elementarya, ang desisyon na ito ng Department of Education. Prone kasi umano sa sakit ang school calendar pagkatapos ng COVID-19 pandemic dahil sa init ng panahon tuwing buwan ng Mayo at Abril. Makakapag po kasi yung mga bata, minsan kami din mga magulang, nahihirapan na din kayo maghatid sundo kasi yan po nararanasan namin ng init din. O sa mga bata, yan din ang isip namin kasi pag ganyan na maulan, mainit, yung mga bata, minsan pag umuwi ng hapon, may lagnat na. Taong 2020 to 2021 ang maging Oktubre hanggang Hunyo ang school calendar sa Pilipinas. Alinsunod dito sa pagkakaroon ng alternative learning modality sa panahon ng COVID-19 pandemic.
Ngayong nasa post-pandemic na at para rin sa kapakanan ng mga mag-aaral, pabor na rin ang kaguruan at opisyalis ng DepEd sa desisyong ibalik ang dating school calendar. Mas magayon po siya, medyo conducive na yung atmosphere sa mga bata, sa teacher din, na hindi na masyadong hassle kasi sa high temperature, makakapagturo na ng maayos ang mga guro at saka yung mga bata mismo, hindi na prone sa illness, yung sipon, at saka yung experience ng apo ko personal na nag-nosebleed talaga siya dahil sa sobrang init. Samantala, ika-16 nitong Hunyo taong kasalukuyan naman magsisimula ang balik eskwela ng mga mag-aaral. Alinsunod sa DepEd Order No. 12 Series of 2025 na binubuo ng 197 school calendar days. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng school year 2025 to 2026, itinakda sa June hanggang 13 ang Brigada Eskwela. Regine Bue, CSN. Batas na magtatatag ng LTO District Office sa Nabua, Camarines Sur. Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos. Decongestion sa LTO na malapit sa lugar. Inaasahan na dahil sa bagong district office nito sa Nabua. May ulat si John Amador. Madaragdagan na ang LTO District Office sa Rinconada area. Naisa batas na kasi at pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang RA 121611 o Act Creating a Class D District Office of the Land Transportation Office in the Municipality of Nabua, Province of Camarines Sur, na ang may akda ay si Congressman Mix Villaperte. Ayon kay Villaperte, mapapagaan nito ang mga transaksyon ng opisina ng LTO sa Iriga at makapagbibigay ng mas epesyenteng serbisyo sa Nabua at mga karatig bayan sa Rinconada. Actually po, magayon na balita ini, Ining Nabua actually, may pang existing LTO sa Nabua sa ngunyan. Kaya ining Nabua is newly created ining district office. Pero kuwan pa lang ito, Class D. Pero regular district office na ito. Ipinaliwanag din ni Rojas ang Class D na LTO office na itatayo sa bayan ng Nabua. Kaibahan nito sa LTO Naga District na mula sa pagiging Class C ay Class A na. Ining Naga, kung na-remember nito, this is, ang category nito is Class C. Then, na-upgrade siya into Class A. Kaya ang Naga City is Class A na. So, definitely magdadagdag itong empleyado. Kung dating 14 lang ang empleyado ng LTO Naga, magiging 29 ini. Kaya mga ipuning another 15 na dagdag na empleyado. Siyempre, para mas faster ang kuya ng services, kasi complete ang kung yung dalawa ang assistant, dalawa ang cashier, di siyempre bibilis yung flow ng transaction. Digdi sa Region 5 na kuno ng district offices. Siguro, dahil naman masusakitan ng mga registrants. Magandang balita ito maging sa ahensya na magkakaroon ng dagdag na district office sa bayan ng Nabua para hindi nalalayo pa sa iba pang district office ang mga taga-Rinconada. John Amador, CSN. Peste kung ituring ng ilang mangingisda ang janitor fish sa Bicol River. Kaya naman ang mga nahuhuling isda sa lugar, binibili ng BIFAR at ibinabao ng mga mangingisda sa lupa. May ulat si John Amador. Pinag-uuli at ibinaon sa lupa ang mga huling janitor fish sa bahagi ng Bicol River, Naga City nitong Abril. Ayon sa BIFAR Region 5, alinsunod ito sa kanilang programang Balik Sigla sa Ilog at Lawa o BASIL, na layuning maisaayos ang mga natural waters sa rehiyon at mapigilan ng pagdami ng invasive species. Ito ay parte ng aming programa, yung BIFAR under the Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division. Ang tawag sa programang ito ay Balik Sigla sa Ilog at Lawa, kung saan isa sa mga programa ay yung pagbibigay ng insentibo sa ating mga mangingisda, yung mga Fisher Folk Associations, na kapag sila ay nakahuli ng janitor fish. Si Eugenio Lumapad na 83 anyos na at miyembro ng asosasyon ng Sadit na Parasira kan Bicol River, isa sa nanguhuli ng mga janitor fish gamit ang fish trap o bobo. Ayon sa kanya, ginagawa niya ito dahil peste ang mga isdang ito sa mga mangingisda. Ako nyo'y bobo, itong dakula bagang bobo. Kuyan niyang pirmi yan nyo'y nakabugsak yan sa kalog. Iyan, itong mga ugbun ka itong mga importanteng sila araw kaya salpa, tigkakakan, kan tilapia.
ito, ikakandakan, janitor fish. Ang janitor fish kasi ay peste siya sa ilog o sa body of water. So, kinakain niya yung mga native species na nandun. So, ang goal natin ay matanggal yung mga peste na ito. So, by doing this program, yung giving them incentives, mamomotivate yung ating mga mangingisda na humuli. Total na 41 kilos ang nahuli ng Asosasyon ng Mangingisda sa Mabolo na binili ng BIFAR sa halagang 50 pesos per kilo at saka naman ito ibinaon sa lupa. Yung buhay niya talagang medyo matagal, no? So, ang ano natin is to make sure na i-bury sila or ilibing sila para sigurado na hindi na siya makakapeste sa mga ilog at lawa na ganyan. So, kaya nga halimbawa merong mga hobbyist, mga nag-aano ng ornamental fish, na janitor fish, na should they decide na ayaw na namin itong janitor fish, yung iba pinapakawalan sa kanal, sa ilog. So please don't do that. Kapag ayaw niya na sa janitor fish, ilibing niyo po. Para wag na siyang dumami. Ginigibo yan dahil yan nganing makatabang kay itong kagabsan na madako na maaling itong sabing pisting yan. Jan Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.